Salon de V! Good day, I'm Joveline S. Magbo, currently an incoming grade 11 student. I also do modeling and I'm a freelance artist. Today we will be doing the glam makeup look, which I will be preferably using for pageants and runways. Welcome to Joveline. Thank you for being here. Mamaya, sobrang ganda ng gown niya. Makikita niyo. Saan mo tinuli gagamitin yun? Sa pageants and sa runways. Yeah, kasi yun yung ginagawa mo, Yes, diba? So, on the side, student siya, tapos ginagawa niya rin is nag-runway model siya. So, yung gagawin nating look ngayon, in case meron siyang shoot, runway, tapos wala siyang artist or makeup artist na kasama, pwede niyong gawin sa sarili niya, tsaka syempre sa kanya. Yes. So, let's start? Yes, let's start.
Jovi. So ito, yung ginawa natin. Kamusta naman? Pwede mo po siyang magamit? Of course, magagamit ko ang look na to sa pageants, sa runways, and even informal events. Ang galing din ni Ate Van mag-makeup. Talaga naman light lang ang strokes at hindi ko halos naramdaman. Oh, thank you. Well, with this look, actually, iba-iba yung pwede mong gawin. We go for a glam, red glam. Kasi sobrang simple lang and sophisticated ng suot ni Jovi na damit. So, ang ginawa namin para mas umusbong or mas makita yung beauty ng ating model, ginamit natin is red. Sa top lang ako ng brown powder para hindi naman siya sobrang red na red. Pero with this look, you can use the nudes if may iba kayong color ng gown para mas maiba rin all over yung look ninyo. And we go for this hair kasi nga gusto kong ma-emphasize yung shoulders ni Jovi kasi sobrang ganda, especially sa likod ng gown. Di ba bagay niya rin syempre sa susuotin niya. With her facial shape, kung makikita niyo, nilift ko yung eyes niya kasi medyo meron siyang pagka-oblong and heart shape yung face niya. So, the more na i-lift mo to, mas malilift yung cheekbones niya pataas. And then you contour this side. Maganda kasi yung facial shape ni Jovi. So, kahit anong eye makeup look, kayang dalhin or bagayan sa kanya. So, ayun, Jovi, thank you. Shoot tayo. Ito yung mga gusto ng DIY na makeup for your pageants. Just remember, kung gusto niyo ibahin yung look, iba-ibang lipstick, iba-ibang look ang kaya niyo gawin. Iba-ibang hairstyle, iba-ibang look din ang kaya niyo gawin. Just ibagay niyo lang siya sa susuotin ninyo. But with the eyes, it's very universal, kahit saan pwede mong gamitin. Kayo na bahala mag-tweak ng colors. Thank you, Jovi. Thank you guys for watching. Until next time, Salon de V!